Let's go! Asa man si Dodo? Let's go! Magsaka-saka! Super nice! We're here now. Look at the tree. Wala pa silang kanan? This is it. We're here na sa Osmeña Peak. So, aakyat na ako ngayon. Kami kasama ng pamilya ko. So, let's go! Super kayo ka. Anak. Pa. Lain main kagunit. So. Oh my, ang ganda. Super nice. Yun, ako diri sa taas gamay. Ay. Come here, Josh. Super kapoy. Lagi. Super kayo ka nice. Oop. Yehey, nalagid ni. Kapuya ay. Yay, at last niabot na gid mi diri. Super kay kayit kapoy. Grabe init. Reklamo si Dudi. Baby yun. Super init kayo. Asa man si Dodi? Dodi, asa man kalo ni Dodi? Kiat na niyo. Dodi! Sige lang, kag-video na ako ni tapos i-picturean mo. Nainitan si Dodi. Silawan ko si Dodo.
gustong pumunta dito, i-review nyo lang yung video na to para makita nyo yung mga details na ipapakita ko dito. Ayan na, oh, look. Ang ganda. Parang 360 siya from south to kabilang south. Ganda. Mga kuan dito mausbalan. Hindi pa naubos na tapuros. Ayun eh, nakakasakal na tapuros. Inyag na, dagma lang kong kalit ba? Pwede na, pwede ka mag-video niya. Ito nga. Oo. Going home na kami pa, oh. Baba. Hindi pala going home. Going pa baba na kami. Going pa baba na kasi galing kami sa itaas. So, wala na ihangak-hangak. Wala na kapoy just. Ayan, nasa baba na kami. At ito ay magdahan-dahan. Ako ay magdahan-dahan kasi nakakatakot talaga. Parang ano, iwan ko lang.